Yan mga Uragon, si Umar, manlilibre daw, pakakainin kami. Kasi sumweldo na siya ng 5 buwan. Manila, Carinderia. Open hours, ayan o. Yung guys, kakain muna kami dito kasi galing kami sa Wilga. Kahit walang sweldo. Si Boss Omar, maglilibre? Hindi ako mamaya. Ayun, ipapadeliver ko yung sa inyo. Ha? Padeliver ba? Ipapadeliver ko sa inyo yung sa inyo. Ka doon? Sige. Allah. Ay, ang yabang. Tayo na tayo. Loko ito. Yan o, Filipino food special offer and budget meals. 2 ulam, unlimited rice, free sizzling sisig, soup, yung sabaw, and free water. Wow! May free water pa daw. Free water? Yan ang kami bigyan natin yung libre natin. Oh, yan o. Ito guys, yung mga ano nila offer. Manila Cafeteria, 2 budget meal, free sisig. Yan o. May take out. Oh, isang ulam. With rice, 7 yung ulam, 5 yung rice. Ayan pa, budget meal. Ulam, rice, only soup, plus 1 water. 17 real only. Ayan o. May halo-halo pa. 15 lang. Ayan o. Pandemic promo. 1 sisig, only 20 SR. Special offer. Halo-halo. Iyon o. Ito yung area. Manila Cafeteria. Ayan o. Ganong o. Maluwag din. Ha? Alin? Yan, mukbang na. Dadating na ang order. Wow, yung mga gustong kumain dito. Dito lang to sa May Hajati. Sa Sinaya. Ayan. Wow. Thank you, sir. Sir, your order, sir. Oh, thank you, thank you. So, ito na guys, ang aming order. Roasted chicken with Omar. Wow, ayan oh. With matching kubos. Ayan. Ayan ang kubos. Walang rice, kubos lang. Ito yung chicken. Ayan, 2 order to. Sa amin daw to ni Omar. Wala akong kamalay-malay na pupunta pala dito. Ayan. So, ayan guys. So, kain na na. So, nandun yung kabilang trupa. Oh. Shout out ko na sa mga nagalo-halo kanina doon. Shout out daw sa mga naghalo-halo. Nagalo-halong amoy. Gag! Halo-halo amoy nga. Siksikan doon. Wala nang ano. Siya, kain muna kami guys. Oh, may halo-halo pa daw na darating. Yung mga Uragon, kain muna. Tirap. Haba na. Guys, ito yung sausawan ng sauce, garlic sauce. Ketchup. May french fries. Roasted chicken. Kubos.
Alok ako, Coca-Cola. Baka naman. Lima lagyan. Lima na lagyan. Record yan, bro. Paano pala? Spicy chicken. Shout out sa chef ng Manila Cafeteria. Pinoy yung chef dito. Masarap. Sarap yung roast. Manghang. Parang Bicol Express. Ako kung nakakarap ka. Akala ko sa kanila. Ayaw na tuloy. Oo yan. Akala ko kung karumulit. Pagkabalik ko. Galing naman. Dumating na yung ano, halo-halo. Wow! Yummy! Meron din siya doon, no? Say hi to my vlog. Shout out. Miss ka mga kabagan. Shout out na mga TikTok. Shout out sa TikTok din. Shout out. Pop. Yung halo-halo ng Manila Cafeteria. So ayun guys, tapos na kami kumain. Ayun, oh. Dito lang yung kainan, no? Cafeteria. Manila Cafeteria. Yan, oh. Sa taas. Dito sa Sinaya, Hadjati area. Ayan.